Welcome back mga ka-MP. Ano ang gagawin mo kung sa panahong kailangan mo ng malaking halaga ay masubo ka ng kapalaran? Tunghayan natin ang kwento ni Mang Abner sa ating kwento sa araw na ito. Isang mangingisda lamang si Mang Abner at mag-isa na lang niyang binubuhay ang kanyang apo. Simula kasi nang maipanganak ito, ay pumanaw ang kanyang ina. Ang tatay naman nito ay nag-asawa na ng ibang babae at iniwan na ang kanyang anak. Papalubog pa lang ang araw nang umalis si Mang Abner sa kanilang bahay para pumalaot. Iniwan niya ang kanyang apo sa kanilang bahay at sinabihan niya itong hintayin na lang siya doon sa pagsapit ng gabi. Bago pa man umalis si Mang Abner sa kanilang bahay, ay nagsabi na sa kanya ang kanyang apo na medyo masama nga raw ang pakiramdam nito. Kaya nga bago umalis si Mang Abner, ay pinainom niya muna ng gamot ang kanyang apo. Habang nasa laot si Mang Abner, ay nag-alala siya dahil isang oras nang makalipas mula nang siya ay pumalaot, ay wala pa rin siyang nakukuhang isda. Kaya naman, nag-alala si Mang Abner dahil hindi siya makakauwi agad. Mas nakapagpabalisa pa sa kanya dahil may sinat ang kanyang apo nang siya'y umalis. Dahil sa pagmamahal ni Mang Abner at pag-aalala sa kanyang apo, ay umuwi na lang si Mang Abner kahit wala pa itong nahuhuling isda. Nang makauwi si Mang Abner, ay laking gulat nito nang makita niya ang kanyang apo na nakahiga na nga ito sa katre at kinakaligtig na nga dahil sinusumpong ng kanyang lagnat. Napansin ni Mang Abner na mataas na nga ang lagnat ng kanyang apo at mukhang kailangan na nga itong dalhin sa ospital. Dali-daling dinala ni Mang Abner ang kanyang apo sa ospital. Hindi na inisip ni Mang Abner na kapag dinala niya ang kanyang apo ay kakailanganin niya ng pera para pambayad dito. Nasa labas si Mang Abner ay nihintay niya ang sasabihin ng doktor kung ano ang kalagayan ng kanyang apo. Hindi siya mapakali at hindi mapalagay. Tapos suriin ng doktor ang kanyang apo, ay nagulat si Mang Abner sa laki ng kanyang kailangang bayaran sa ospital. Dahil nagkakahalaga ito ng mahigit 50,000 piso. Nagulat si Mang Abner sa laki ng kanyang babayaran. Kaya tinanong niya ang doktor, bakit umabot sa ganong kalaking halaga ang kanyang babayaran? Sinabihan siya ng doktor na ito ay dahil sa mga mamahaling gamot na ginamit at inireseta sa kanyang apo upang gumaling ito. Himik na lang si Mang Abner at napaisip kung saan siya kukuha ng ganon kalaking halaga. Sa kanilang bahay, si Mang Abner, napaupo siya sa labas habang nag-iisip paano nga ba siya makakalikom ganon kalaking halaga. Kaya't naisip niya na mangutang muna sa kanyang mga kapitbahay. Aling Rosa, pwede ba akong makahiram kahit 5,000 lang? Kailangan. Kulang kasi talaga yung pambayad sa ospital. Na ospital kasi yung apo ko. Kailangan ng bayaran. Pagmamakaawa ni Mang Abner. Ay naku, yan na naman tayo Manang Abner eh. Hindi mo pa nga nababayaran yung utang mo sa akin na 10,000. Na ipinagawa mo ng bangka mo tapos ngayon mangungutang ka na naman. Magbayad ka muna. Ika ng kanyang kapitbahay. Wala nang ibang nagawa si Mang Abner, kundi umalis na lang. Naisip ng Mang Abner na pumunta na lang sa kanyang isa pang pangungutangan, si Aling Grace. Aling Grace, baka pwede po akong makahiram kahit 5,000 lang. Kailangan ko lang po kasi talaga eh. Na-hospital kasi yung apo ko at may kailangan akong bayaran sa ospital. Ha? Nakakaawa ka naman Mang Abner. O sige. Eto, may 5,000 ako dito. Gawin mo ng 6,000 para makatulong na rin. Meron din ako ditong mga lumang damit pambata. Baka makatulong o sa'yo na rin yan. Kaalala ni Aling Grace kay Mang Abner at sa kanyang apo. Naku, maraming salamat talaga Maring Grace. Naku talagang malalapitan kita sa oras ng pangangailangan ko. Nakakahiya na nga eh. Paano? Kaya lang kailangan ko talaga eh. Pinakapalan ko na lang yung mukha ko. Wika ni Mang Abner. Asus! Wala yun. Para namang hindi tayo magkapit bahay eh. Nung naglalakad si Mang Abner, pauwi,
ay napansin niya ang isang pantalon na ibinigay sa kanya ni Aling Grace. Napansin niya na mukhang mabigat ito at mukhang may laman. Nang dukutin ito ni Mang Abner, ay nakita niyang may lamang mamahaling kwintas ang bulsa nito. Napansin ni Mang Abner na mukhang mamahalin ito at mukhang hindi pangkaraniwan ng halaga. Matapos makita ni Mang Abner ang laman ng bulsa ng pantalon, ay sari-sari ang naglaro sa kanyang isip. Naisip niya ang kanyang apo na hindi pa niya mailabas sa ospital. Sa kanyang walang direksyon na paglalakad, ay nagulat siya na nakarating na pala siya sa kanilang bahay. Agad niyang ipininid ang pinto at muling tiningnan ang laman ng kanyang bulsa. Manghang-mangha na inusisa niya ito. Mukhang makapal na ginto talaga, naisip niya. At napakabigat din. Sa kanyang edad, ay ngayon lang siya nakakita at nakahawak ng ganito. Luminga-linga siya sa paligid at nang makatiyak na walang nakakakita sa kanya, ay kinagat niya ito. Nakita niyang bahagyang bumakat ang kanyang ngipin sa bahagi ng kinagatan niya. Ay, peke yata. Bumakat yung ngipin ko. Kanyang naisip. Sa totoo, hindi naman niya alam kung bakit niya kailangan kagatin yun at paano malalaman kung ginto nga ba kapag kinagat. Pero alam niya, may napanood na siyang ganon sa iilang napanood niyang balita o pelikula. Basta hindi na niya matandaan. Muli niyang itinago sa kanyang pantalon ang kwintas. At nakatulog na siya na hindi makapagdesisyon kung ano ang kanyang gagawin dito. Kinabukasan, naisip niyang pumalaot muli at magbaka sakaling may mahuling isda para maibenta. At sa totoo, gusto rin niyang gawin muli ang dati niyang ginagawa. Baka sakaling makapag-isip siya ng tama. Swerte naman at kahit papano ay may nahuli at naibenta siyang isda ng araw na yun. Sapat para may maipambili ng lugaw para sa kanyang apo na nasa ospital. Matapos niyang dalawin ng apo, ay nakiusap siya sa ospital na bigyan pa siya ng ilang araw para makabayad. Umuwi siya at inilagay muli sa kanyang bulsa ang kwintas. Lumabas siya ng bahay at hindi niya alam kung saan niya gustong pumunta. Naghahati ang puso at isip niya sa kanyang gagawin. Habang naglalakad, ay may nadaanan siyang sanglaan. Naisip niyang pumasok dito upang ipasuri ang kwintas, pero natakot siya na baka hindi siya papasukin. Pero nanaig ang kagustuhan niyang malaman kung tunay nga ba ito o hindi. Lakas loob na pumasok siya sa sanglaan. Tinanong siya ng gwardiya kung ano ang kanyang sadya. May ipapasuri lang po ako na kwintas ng amo ko. Pinadala po sa akin para daw hindi po kaduda-duda kung may makakita. Pagsisinungaling niya, pinaniwalaan naman siya ng gwardiya sa kanyang palusot. Makalipas ang ilang sandali, tinawag siya ng manunuri ng alahas. Manong, sa inyo po ito? Sa amo ko po. Nakita po niya habang naglilinis at gusto niya daw pong malaman kung tunay. Mahina ang boses na sagot niya. Naku Manong, napakaganda ng kwintas na to. Sa kilatis ko, hindi bababa sa 30,000 ang halaga nito. Sabihin niyo ako Manong kung ibebenta ng may-ari. Baka pwede pa kaming magtawaran. O baka nais niyang isanla. Sagot ng manunuri. Sige po. Umalis na si Mang Abner sa sanglaan na hindi makapaniwala sa narinig. Kaunti na lang ang kulang at kumpleto na sa halagang kailangan niya. Umuwi siyang hindi pa rin makapaniwala sa kanyang nalaman. Napakalaking halaga pala ng kwintas na yun. Naisip niyang ito na ang solusyon sa kanyang problema. Pero naisip din niya na mali ang kanyang iniisip. Lumubog ang araw na iyon ang laman ng kanyang isip. Kinabukasan, maagang nagising si Mang Abner. Naisip niyang pumalaot muli upang mailayo ang sarili sa kanyang iniisip. Katulad kahapon, ay nakahuli naman siya muli ng mga isda at muling may naipambili ng lugaw para sa kanyang apo. Matapos dumalaw sa ospital, ay naglakad muli si Mang Abner at buo na ang kanyang desisyon. Matagal na tinitigan ni Mang Abner ang hawak na kwintas. Maya-maya pa ay muli niyang ibinalik ito sa bulsa ng kanyang pantalon at naglakad siya pabalik kila Aling Grace.
Kahit nasa gitna ng pangangailangan si Mang Abner, dito naging dahilan para kunin niya ang kwintas na iyon. Ibinalik pa rin ni Mang Abner ang kwintas kay Aling Grace. "Oh, Mang Abner, may naiwan ka?" tanong ni Aling Grace kay Mang Abner. Wala. Bumalik ako dito dahil may kailangan akong ibalik sa'yo. Nakuha ko kasi doon sa mga binigay mo sa aking mga pinaglumaan na damit yung may nadukot ako na mamahaling kwintas kaya bumalik ako dito. Eto nga po pala. Wow! Sa wakas nakita ko na rin. Napakatagal ko na kasing hinahanap to. Bigay pa to sa akin ng papa ko. Totoong ginto kasi to. Kulang maibenta kasi bigay pa to sa akin ng papa ko. Naku, maraming salamat po talaga. Walang anuman, Grace. Napakaliit na bagay lang yan kumpara sa mga kabutihang ginawa mo sa amin ng apo ko. Sa kabutihang ginawa ni Mang Abner, ay labis na nasiyahan sa kanyang katapatan si Aling Grace. Kaya naman naging rason ito para lalong lumambot ang puso ni Grace sa mag-ama. Kaya naman, sinagot na ni Aling Grace ang bayarin ni Mang Abner sa ospital. Ang kwentong ito ay magsisilbing inspirasyon at aral sa bawat tao na anuman ang hirap at pinagdaraanan natin ng problema at pagsubok, palagi pa rin nating piliin ang tamang landas at gawin ang nararapat. Huwag din nating kalimutang manalig sa Diyos nang sa ganon ay mayroon tayong masasandalan at makakapitan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming munting channel Mahal na ka-MP. Maraming salamat din po sa inyong panonood at aasahan po namin kayong muli sa susunod naming video, Mahal na ka-MP.